Yo, what's up mga show? Hello mga show. So, another day, another vlog. Yes, it's Sunday. Bisita tayo ng Big S. Gamit natin yung Gopro Hero 5. O, test natin kung okay talaga kasi parating na yung Hero 7 natin. So, kung napansin nyo mga show, nagay ko sa likod. So, try natin kung anong maganda bang angle dyan. Yun. Second camera. Iken. First camera GoPro. Let's go, let's go.
Oh, support lamang. Squan. Sige, support lamang sa YouTube sa ako. Libre na eh? Oo. Ako sa helmet. Di pa. Kamura ka na ba yun eh? Salamat ha, subscribe. Salamat. Jack it up. Hello. Shout out. Sige na, basta na lamang. Una ako, son. Sige, ingat. Una ako sa inyo. Salamat ha. Una ako, sir. Salamat. Sige, sige. Una ako, salamat. Yun lang mga show. So sulit pa rin yung Sunday ride natin ngayon. So bigay tayo ng mga stickers sa mga drivers natin sa Big S. So shout out sa inyo. Salamat sa pag-support, especially sa mga CarCanMadCarLan area ng mga riders. Especially kay Boss Marson, salamat. Sulit pa rin yung natin ngayon kasi nag-test tayo ng Gopro Hero 5 para ma-compare natin sa Gopro Hero 7 natin next week. So hopefully ma-compare natin. So yun lang naman kasi sa hindi pa napag-subscribe sa channel ko. So subscribe naman kayo dyan. Hit the like button para ma-update kayo sa mga bago nating vlogs at mga video. Hanggang sa muli, always remember, ride safe, peace. Shout out kay Nurcia TV. Subscribe.